So yun, ang una natin gagawin ngayon is yung crab rangoon. So nakita ko to sa TikTok, no, medyo trending siya. Kung titingnan ninyo, yung main ingredient ng crab rangoon is yung crab stick. So ito yung normally na nakikita ko. Pero syempre, since gagawin ni South and JN, so gagawa natin siya ng different version. Magdadagdag po ako dito ng hipon. So hipon po ito, tinadtad ko na kanina. Ihalo natin siya doon sa crab stick. So technically parang crab and shrimp rangoon na siya. Pero mas marami pa rin yung crab. Ayan. Meron din tayong cream cheese, mayonnaise, celery, oyster sauce, garlic powder, paminta. Sakto lang, saktong asin lang. Kasi medyo maalat na yung cream cheese. Okay, so yung next recipe natin is yung buffalo wings. Para doon sa chicken natin, marinate lang natin ng patis. Paminta. Okay, para naman sa third na recipe natin na sizzling tofu. So, gagawa muna tayo ng sauce. Meron tayong mayonnaise, oyster sauce, liquid seasoning, paprika, yung kalamansi. Bayad sa'yo. Hindi, pati FB. Makabayad sa FB. Ah, gano'n? Yan ang issue. Dapat mo dito. Kalimutan ka.
Mmm.